Magandang hapon po sa inyo lahat. Naririto tayo ngayon para sa isang uh, experiment demo. Meron po kami ipapakita sa inyo. Mas maigi po kasing uh, makita nyo mismo. Uh, if a picture is worth a thousand words, ang video po is worth a million words. Kaya napakaganda po ng makikita nyo ngayong hapon na ito. Ano po ba ito? meron pong apat na baso na may lamang uh, two-thirds full ng tubig, no? Malinis sa tubig. Ang gagawin po natin, first of all, ay uh, lalagyan po natin ng detergent, no? Na brand S ang una-una po. Brand S, ilalagay natin. Ito po ay half a teaspoon ang ilalagay, okay? Ngayon, sa pangatlong baso po, letter A yung nakalagay, no? Symbol or kanyang ano, brand, no? Ganun din po. Half a teaspoon. So, lalagyan po natin. No? Ayan. And then, doon po sa pang-apat pang na baso, letter T, lalagyan po natin ng uh, detergent din, no? So, ganun din po. Half a teaspoon. And finally, para makompleto po yung ano, yung uh, ika-apat, lalagyan po natin ng Well Life. Well Life Super Detergent, no? Uh, yan po, yan, Yan ang uh, packaging, no? So, okay. So, kompleto po. So, ano po yung simbolo? S-W-A-T. SWAT. Abay, maganda po pala ito. Merong uh, parang blockbuster movie, no? So, hinahalo po ngayon, no? hinahalo ng ating uh, leading man, no? Uh, yung si letter S uh, and then si letter A at ganun din po ang gagawin niya kay letter T. Ngayon, bakit po hinahalo? Kasi po, gusto natin malaman kung uh, yung talagang purity ng mga iba't ibang brand na detergent. Kasi po, dapat matutunaw yung powder sa tubig. So baka kailangan haluin pa ng haluin yano, ng ating uh, model no? para po siguraduhin na natutunaw nga yung detergent. Kasi po kung hindi natutunaw, ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin po nun yung ibinabayad nyo hindi sulit. Kasi hindi pala detergent ang inyong binibili kundi mga additives no? Ano po ba itong mga additives na to? Ang isang magandang halimbawa po rito ay yung chalk. Yung tiyatawag na chalk content. So sa maktwid, nagbabayad tayo para uh, sa materyales na hindi naman napapakinabangan. Kaya importante po itong uh, video demonstration na to pagkat kung sasabihin lang po sa inyo, maaaring hindi kayo lubusang maniwala. So, iba po talaga yung pinapakita. So, tayo po ay lalapit. Tayo po ay lalapit. At titignan po natin, no? Titignan po natin yung uh, bawat baso. Si letter S, si well life, si letter A, at si letter T. So, hahayaan po natin silang medyo uh, mag-settle uh, down pa ng dali para makita po natin no, kung talagang meron bang tiyatawag na sediments sediments na settle down kasi yung sediments na yun, ibig sabihin po nun hindi natutunaw completely kaya nagkakaroon ng sedimentation so it will take a few seconds uh, baka kailangang uh, tulungan ni ni, na, ni ng ating image model no na ipakita no na natutunaw yung ating uh, detergent no so ayaw po namin kasi i-shortcut o i-shorten yung video baka kasi po uh, maiisip na medyo Uh, may ginawa sa video kaya po unadulterated itong video ito tinutuloy po natin tinutuloy po natin para very clear kung ano yung talagang ginagawa at yung at ano yung nangyayari no so uh, yan po ang ano kaya paulit-ulit po nating babalikan bawat brand no bawat brand babalikan po natin para maipakita kung talaga bang natutunaw o nawawala yung mga sediments no? kaya po kinatsagaan natin isa isa na paulit ulit hinahalo Ito po dahilan kung bakit gumamit tayo ng clear glass kasi po kung hindi clear glass eh, hindi nyo makikita yung sedimentation na nangyayari so as of now po kung titigan natin Uh, ang turbidity ng brand S ay medyo matindi, no? Parang uh, uh, blurred blurry, no? So, pumapangalawa uh, po si brand T. No? na, ganun din. Uh, turbidity, mataas. And then, of course, si brand A. Ngayon, kitang-kita po natin, Si Well Life so far ang talagang, we would say, 99% to now. So, hahaluin po uli natin, no? Hahaluin po natin uli. Para po talagang uh, makita natin very clearly. Ganun din po ang gagawin natin sa ibang brands, no? Para po mabigyan ng chance talaga na baka naman masabi na hindi hinalo. So, kaya po paulit-ulit natin, no? Pinapakita sa inyo. So, tiyagaan lang po natin, no? Uh, ayoko lang pong uh, i-terminate yung video at uh, simulan uli kasi meron po tiyatawag na downtime and we don't want any suspicions na merong hocus-pocus na nangyari. So, yun po ang ano. We are very transparent about this. So, sana po medyo may konting ano tayo. caga para we will stay up to the end of this demonstration. So at this point, napaka linaw po. Napaka linaw. Siguro dapat tanggalin yung mga nasa likod, no? Para very clear makita yung ano, no? So tinatanggal lang po yung mga container ng mga bawat uh, detergent para makita po natin in plain background no? in, plain, in plain background na talagang ano no na nakita mismo yan mas maganda po yung ganyan plain ng background a very very clear at very defined po kung kanino po ba talaga ang detergent na natunaw So yan po yung ano no Yan po yung isang uh, the first indicator of the purity of the detergent powders involved no So talaga pong SWAT no SWAT Ah <laughs> uh, Okay so ano po yung next na gagawin natin no na uh, kagila-gilalas no Okay ang gagawin po natin ngayon ay eh yung tiyatawag na test. Oh, uh, meron po tayo yung ano, uh, ipapakita ni image model yung bote. Ano yung bote yan? Yan ay uh, betadine. Uh, dalawa po klase yan, yung ginagamit sa sugat. At ito po, ito, ito yata yung sa gargle. So ang gagawin po, maglalagay ng half teaspoon, no? Uh, half teaspoon uli, no? Uh, and then uh, doon sa water, and titignan po natin kung ano mangyari. Lalagyan po natin si S, no? Uh, siguro one 4 1/4 teaspoon 'yan. No? Lalagyan natin kay brand S. Uh, probably uh, Okay, kay brand A. Brand T. Palagay ko, gawin mo na one teaspoon, ano, Kyle? Gawin mo na one teaspoon para parehas na lang ng detergent na binagay kanina. Oops. Hindi. O, oh, 1 one teaspoon. Then, one teaspoon din sa iba. Nakita niyo po ba yung nangyari? Pagkalagay ng 1 teaspoon sa brand W. Okay, 1 teaspoon lahat. And then nahaluin po ni Kyle. Okay. Kay brand A. At kay brand T. So, ano po yung nakita natin? So, well, I thought... Very clear. Very clear. Ang tubig. Ibig sabihin, walang discoloration whatsoever in spite. In spite of. Ngayon, siguro dagdagan pa kaya natin ng ano, another 1 teaspoon para mas dramatic. Hindi, di sa ibang ano, tingnan natin, no. Okay. So total of 2 teaspoons na po ang linagay natin, no. Then also sa well life, we will place another teaspoon. Okay. So, hahaluin uli ni Kyle. Si letter S, si letter A, si letter T. Okay. And of course, yun sa well life. Ngayon, ano po ba yung obvious na obvious rito, no? Very obvious po na talagang no? Napakalinis ang mangyayari kung ang gamit natin ay well life detergent, no? Na uh, actually na na clarify niya even yung Betadine whereas the other brands meron pa rin tiyatawag na turbidity. At ito po ang tip. Kapag itutuloy-tuloy po natin itong video, makikita nyo na yung turbidity niyan settle down eventually. Ano, to, ano po yung nagsettle down na yon? Yung po yung tiyatawag na chalk content na binabayaran ninyo samantalang hindi naman napapakinabangan. So that is a very simple demo that we have, no? And uh, sad to say that uh, sana po maraming nakaalam at maraming makakita ng video na ito. Dahil po, yung turbidity niyan, yung naiwan na sediments, yan po ang kakapit sa mga linaban nyo. Nakikita nyo po? S, A, T. Yan po namumuting yan. Yan ang kakapit sa linaban nyo. At yan po yung pahihirapan kayo kahit paulit-ulit yung babanlawan yung inyong linaban. Ibig sabihin, akala ninyo na napapalinis, e eh nung palay, lalong may kumakapit ng hindi maganda. Kaya nga po, ang net effect nito ay eh, mas matagal kayo magbabanlaw, mas maraming tubig ang inyong magagamit, at mas malaki ang inyong babayarang water bill. So, ngayon po, dahil meron pong enzymes na ginagamit ang well-like detergent, bukod po sa tumutulong ang mga enzymes dito sa thorough cleaning ng inyong mga labada, ay eh mas mabilis po ang pagpapatuyo ng inyong labada. And not only that, just in case maulan at matagal magpatuyo, napaka ganda rin po dahil walang amoy na matitira yung amoy kulob na tinatawag. So, ano pa po ba hinihintay natin, no? Ngayong nagkaroon na tayo ng actual demo na saksihan ninyo. So, ang pinakamagandang pong magawa is switch brands to Well Life. No? Huh? Live your life well. Use Well Life detergent. Maraming salamat po sa inyong time ngayong hapon na to. At sana po ikwento natin itong maiksing video na na nasaksihan nyo sa ating mga kilala, sa ating mga kaibigan. Uh, nandito po kami at uh, mamaya po makikita nyo at the end of this video, yung contact numbers po namin. No? Ang contact numbers namin uh, at kung si